Look, ang daming kahoy. Natin ito mga loves. Happen, you bring the beef over there. This is freaking crazy. It's all crazy. Many times they had to get the manager involved because he couldn't figure out why. He knew I was right, but he couldn't figure out why. And the manager. Hello mga loves, thank you for dropping by. Ito yung agenda natin, no? Maghanap tayo ng kahoy kasi nga alam nyo na ang kahoy is life at talaga namang magagamit natin. Ito mga loves kapag magpaaso tayo sa ating labas ng bahay kasi alam nyo na yung labas natin ng bahay. Maginaw na ngayon, masarap magpa-fire pet. Ang kahoy dito mga loves kailangang bilhin. Every hikot ang mahal. Hindi ko ito noon ginagawa talaga mga loves since na andito ako sa aming bahay. Alam nyo bakit? Kasi po, meron na kaming fire pit ni Mister at gustong gusto ko yan magpaaso, magpaapoy, magpainit. Lalo na ngayon sa spring, malamig-lamig kapag hapon or malamig pa talaga. So yun mga loves, so kailangan nating magkahoy kasi ang mahal ng kahoy dito po. At alam nyo naman, sanay tayo sa mga ganitong buhay kasi lumaki tayo sa bukirin at mangahoy tayo everyday. Kailangan mangahoy para meron tayong magamit pang gatong maglungag, no? At alam nyo bang takot ako dito makahanap tayo ng bear or mga kayuri kasi marami po dito. Dito kasi mga loves, nasa likuran tayo ng nasa prutasan, no? So hindi natin alam kung anong meron. Ang alam ko marami ditong mga kayute din, nangangain din yun ng tao, no? Kailangan natin kumayod para naman meron tayong kahoy. Kasi yung kahoy na bigyan ng kapatid ni Tami, no? At tapos na mga loves. So, ginamit ko na yun at ang ganda pa naman kahoy na yun. Ito, hindi talaga ito kaya mga loves kapag ako sa labas, magpa-fire pit and then magsugba-sugba. Hindi ito kaya kasi sobrang liit. Kailangan natin ng malalaking kahoy. Ito siya, starter lang ito mga loves kapag mag-start ka gawa ng mga apoy-apoy. Pang-starter lang po ito. At wala akong masyede yung sundang wala po kasi hindi ko nakita. Kasi hindi ko alam kung asan tinago ni Mister talaga. Dito sa likuran namin mga loves, hindi ako masyadong talagang nagpupunta-punta dito kasi po alam nyo ang totoo. Meron po dito, itong mga farmer dito, itong may mga ari ng mga prutasan dito, nag-hire po sila ng mga Mexican at yung mga walang papel. Nag-hire po sila dyan and ang dami-dami po nila promise at ang ingay-ingay nila dyan. So kaya hindi ako makapunta kasi delikado, hindi ko kilala, you know, and then merong babae ako naglakad-lakad dyan. Kasi ito yung time na nagtitrim-trim sila, tinitrim nila yung mga prutas, yung mga apple dyan sa gilid. Dyan, yan may apple dyan, yun yung likuran doon at yun yung kapitbahay namin. At yun yung bahay ko dyan. So kaya hindi ako masyadong nagpunta dito lalo na kapag ganitong time, mangahoy. Punta daw tayo dito sa dito sa likuran. So hindi pa ako nakapunta dito since yung dito na area. Doon lang sa kabila. Dito nakapunta ako dito. Apple pala dito, oh. Ito yung kinuna namin ng apple. Ang daming kahoy dito. Look, ang daming kahoy. Natin ito mga loves. Ito. Oh, diba? May siya, may lupa. So yun. Ito kahoy. Maganda itong pero ilagay natin dyan. Yan. So, dito po, malawak po dito. Iba na yung may-ari dito mga loves. Yung lupa namin is dyan lang on area. So, ang daming kahoy. Takot ako magpunta doon. Baka may kayuti, ganun. No? Baka may mga kayuti ba? Mahal kasi ang kahoy dito. Alam niyo kung magdahan-dahan lang ako dito kasi baka may ahas. So, itapok natin dito. And then, yan. And then dalhin natin doon sa ating lugar. Sa ating area. Kasi doon yung bahay ko mga loves. Yan. Ang daming kahoy. Sayang kasi. Alam niyo, magagamit ko to kapag magpa-fire pit ako. Yun. Magamit natin ito. Baka may ahas.
Kaya nakikita niyo sa mga previous video ko mga loves, doon ako sa kabila, yung sa kabilang area ng aming lupa, doon sa side na may malapit sa kapitbahay talaga. Kasi po, kapag may tao doon, makikita ako, ganun, doon na kami. Pero dito na side, kapag maglakad ka papunta doon palayo na palayo, marami po talagang mga tao dyan. Paminsan, maririnig ko, nagkainan sila, nagkantahan, puro po silang mga ganun. Para silang mga Pilipino mga loves na mahilig ganta-kanta, ingay. Yan, para tayo silang tayo. At ang ingay talaga ganun. So, kaya avoid lang tayo sa mga gano'n na maglakad kasi talagang maganda dito maglakad mga loves. Lalo na ngayon na talagang nilinis nila, no? So yung mata ko, napuwing man ako mga darling, no? At yung aso ko dito, hindi ako nakikilala so kaya tinatakot ko. Kigwa man itong mga aso ko. Hindi ako kilala kanina, ang ingay nila. Hi babies! You don't care about me. Uwi na tayo doon. Meron akong nakuhang basura. For sure galing ito doon sa kapitbahay. Kasi hindi kami gumagamit nito. Only kung may party. Every time na may hangin, malakas yung hangin, ang mga basura doon sa kapitbahay namin, dito talaga magpuntahan. So kaya ang dami namin basura dito every time. So ang ginagawa ko, kinukuha ko sila mga loves. Kasi nga, grabe. Ang daming basura dito. Yung mga alaga ko nakatingin lang. Where are you looking? Huh? What? What is it? Anong problema? Bye, baby. Hi, love. Hello, love. How's my love? Hi. At ito, mag-start na tayong maghakot ng mga kahoy na kailangan natin ngayon sa ating garden para sa ating sitaw. At pagkatapos nito mga loves, ito lang yung nakuha ko talaga, nakulikta kong kahoy doon sa nililinis ko the other day doon. Ito lang siya. At pagkatapos nito, pites na ata ito, kailangan natin linisin yung last year na garden mga loves kasi po yung mga sitaw na dry na yung mga puno, kunin natin kasi talagang ang pangit tignan, ang dami-dami po niya, no? Tignan nyo. Pero hindi ko talaga siya totally malinis, pero okay na tong ganito. Kunin lang natin pa unti-unti. Magamit ko pa yung kahoy na ginagamit ko last year. So, dagdag na yun yung nakuha ko sa bukid-bukirin sa harap ng bahay. At dito naman maraming ditong poison ivy, no? At pero konting linisin natin konti. Linisin para naman makuha yung mga dry na mga sanga, mga dahon. So kailangan nating ganito, no? Itapok at kunin natin next time yung mga natapok natin na mga damo. At pagkatapos nito mga darling, no, kailangan natin siyang i-spray kasi dito na area is talagang gusto kong meron akong gawin dito. Kaso ang daming poison ivy. Dito talaga ako nagka-poison ivy all the time na maglinis ako. So delikado. So ngayon, bago natin itong i-spray, ganito nga lilinisin para naman yung spray talagang magsuhop sa ilalim sa yuta, no? Para makuha talaga yung mga roots niya, para ma-dry yung roots at patayin. So yun, ang dami ko dito talagang nakuliktang mga ganito, mga dahon na patay, mga branches na patay. So yun, magkabuang tayo dito. Sana hindi ako dito magka-poison ivy kasi delikado po ito mga loves kapag kukunin ko na ito itapon. So ito na siya, nakuha ko na yung dyan na area. Meron na tayong napundok, natapok na mga dry na leaves. At dito, dyan, wala pa, hindi pa. Pero maganda ito kapag sobrang linis na kasi talaga wala na tayong masyadong pangit na area. Kasi ito talaga yung pinakapangit sa harap ng bahay namin mga loves. At ito na, nag-spray na si Inday Marian. Ang daming poison ivy. Hindi ka talaga alam kung asan yung mga puno, asan yung puno. But anyway, dito lang muna tayo mga loves kasi tapos na ako dito. Ginaw na sa labas. So, my husband is gustong umalis para mamili na naman. So, samahan natin mga loves. Let's go, take mga bahog tik-tik. Let's go. Tara. Kasi po, it's 5 o'clock and hindi pa kami kumain. At least yung mga aso namin at talaga namin kumakain po sila. Ito broccoli rub lang yung pinunta talaga namin dito. Pero look, tingnan yung stomach. Here.
How much you have? How many have you have? How many? 4 already there? Yeah. That's probably living. Hun, seriously. This one. With a lot of flowers. I want to get it for you. Ay, hindi lang pala broccoli rub yung pinunta talaga namin dito. Naghanap din ako ng beef, mga loves, para magawa tayo ng sabaw. At si Mister, nakakita na naman siya ng prime rib. Ako. Hindi mo talaga siya mapigilan, mga loves, kapag ganito na yung nakikita niya. So yun, buti na lang isa ang kinuha, dalawa sana. How much is it? It's like 12. It's like 12.99. 25. What else? No. Only the one. Pick it up. I didn't think it was this one, but this is clover anyway with wildflower. That's not it. No. What is it? The one that you have in the It was house? Sue something. Subi. Maybe this one. No. This is not it. This, it looks like this. Yeah. Hindi pa daw siya tapos. Kailangan daw niyang anuhin itong lahat ng kailangan daw niyang lahat tignan ng aisles, no? So, sabayan na lang natin ito. How many you're getting? 10 only. How you still have a lot in this one? At wag natin kalimutan pakainin yung mga ibon. So yun, nakahiligan na namin na bibili ng ganito, mga loves. They like lobster, but it's a lot. $4.29. Sunod na lang yung kuhaan ng mga loves. Naghapit na naman siya. I don't like the look of it. It looks like, how when is the expiration with that? Well, she saved that once. What? You don't know what? I'll let you get it up. I don't like the way this system works. At ngayon po, ito na yung nag-start na siya, mga loves, nagduda. At yung mga binibili niya, nagduda talaga siya. So sabi niya, kailangan talaga niyang itutal. So ngayon, tinutal niya, mga loves. At parang may mali talaga. So ngayon, ang ginawa po niya is bumalik po siya sa tindahan. Ganyan po yung asawa ko talaga. Pinabayaan ko na lang siya, no? Kasi talagang kapag ganyan, hindi mo siya mapipigilan. At yun, naghintay ako dito. Ay, namakpak na lang akong naong. Hintay tayo, mga loves. Gutom na si Indemirian dito, mga loves. Kasi ano na, almost 7 o'clock na, andito na siya. What happened? What happened? You bring the beef over there. This is freaking crazy. Yeah, it's all crazy. Many times they had to get the manager involved because he couldn't figure out why. He knew I was right, but he couldn't figure out why. And the manager got involved and brought it to another manager. Turns out they gave me $45 back. Why is it 45? That's what he said. They owed me $45. And how did they return it to you? To give me credit on the credit card. So you are wrong, you are correct, and they are wrong. Their machine. So you balance 44, negative 44, 42. And they put it in your card Put back. it back on the credit card, right? Why? What happened with the machine? The machine didn't register the discount from the digital coupon. But I could see that I did have the digital coupon on my card, but it didn't take it. Oh, if you do your card, what card? My ShopRite card. Oh, they do that automatic? I thought you have Yeah, to. I registered it before we went in. Oh, you did. But in the meantime, it didn't register, so it didn't come off. Okay. It cost $144.80. Wound up costing $57.80 something, 83. The beef alone. Right. So 50 something. Yeah, total came off as almost $100 off of that. Total. So now
our dinner will be late. We get home 8 o'clock and I'm starving. I don't have a rice. Oh, we have pasta. Is the sauce is still good, right? I cooked it. You tried it before, right? Yep. Pauwi na tayo si Mr. Mag-shopping yan siya, no? This is the thing about Tommy, mga loves. Mag-shopping yan siya, pero tinitignan talaga niya doon kung asan yung mura. Kasi nga, ganyan yun siya, mga loves. Kung asan yung mura, yun yung bilhin niya. Yes, he is a shopaholic, but he always pick the discount, the sale, the thing. And then kapag hindi tama yung ring, magkipag-away talaga yan siya. Yung parang kahit na yung iba na irita na sa tindahan, siya talaga yan siya, magkipag-discuss yun talaga. Yun, madilim na, mga loves. It's 7:25. Hindi pa madilim. It's not really dark yet, right? It's just going to. It's getting there. So yun, finally pauwi na tayo. Thank you so much, mga loves, for watching. Kita-kits tayo next time. Bye!